Welcome to my YouTube channel. Try ko pong mag-vlog. Kasi po kumakanta lang ako sa YouTube. Namasyal po ako dito sa lugar namin. Para naman makita ang view dito sa lugar namin. Dito, Bicol, Camarines Sur. Ang pangalan ng beach na to ay Patitinan Beach Resort. Yan po, oh. Pamangking ko, mga pamangking ko po yan, naglalaro ng volleyball. Mga pamangking ko. Pupunta po ako doon sa dulo. Sa dulo. Lalakad po ako. Punta doon sa dulo. Para makita ang view. Yan po, mayroon naman dito mga cottage. Maliliit lang yung cottage niya. Punta po ako doon sa dulo. Sarap sa ng maligo. White sand po ito. Hindi po kasi ako marunong mag-vlog. Sinubukan ko lang po ngayon sa mga view muna dito sa probinsya namin dito sa Bicol. Try kong mag-upload kung mayroong views. Yan po. Yan po ang kabuuan ng Yan po, oh. White sand po siya, white sand. Yan po, oh. Upload ko po ito. First time po. First time ko lang mag-YouTube ng mag-vlog. Kumakanta lang po kasi ako sa ina-upload ko, yung mga singing. About singing. Ngayon po, sa mga lugar naman. Dito po ito sa lugar namin sa Bicol. Sa unahan po ito ng lugar ng Nato. Nato dito sa lugar namin. Patitinan Beach dito. Malalaki po ang bato. May malalaki po siyang bato. Yan po. Malalaki siyang bato. Meron siyang malalaking bato. Yan po. White sand. Thank you po sa inyong panonood.